Ang mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkauddo sa nagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinong magiging tagapagbareta ngunyan na pagkauddo. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, aktibidad kan DZGB Saga handa na. Mga school buildings panagos na ipinapagibo sa segundo distrito kan Albay. Sa lado nasyonal paghiro kan presyo ng mga barakalon maigot na babantayan kan DTI. Presidente ang may poder sa pagsuspindir ng excise tax. Bareta sa ibang nasyon 1 bilyon katawang natudukanin bakuna kontra sa COVID-19 sa India. Sa lado ng sports, Game 2 sa PBA Finals magiging mahigpit. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Handa na nga boss para sa gigibuhon na Zoom meeting sa aga bilang parte kan mga aktibidades. May kinaraman sa ika-63 anyos sa pagkamundag kan Radyo DZGB. Ini may titulong Generative Conversation on Eldering Aging Creatively and Meaningfully na mapo ng alas 9:30 nin aga hasta alas 12 minuto. Ang mga magiging host diyo si Reverend Father Momoy Borromeo, the Healing Priest, PBN President Ma'am Brenda Bayona Loxi, nasin PBN VP for Programming Henry Macera, antangan mga guest iusin na Albayana actress Elizabeth Oropesa, Dr. Rose Clemenya, Edit Manila sin Josephine Lee kung sa kadakol na mga topics sa sin issues ang sa indang tutukaron. Baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Maski nga diday pa pwedeng face-to-face classes dahilan sa epekto ng COVID-19 na lagan, si Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda dahil minatunong sa implementasyon ng mga pagpapagibo ni school buildings tanganing kung may buwelta na ang new normal. May magagamit na ang mga paratokdo asin mga estudyante sa sindang pag-aadal. Inang nanotarang kung sa'y nagkaperang school buildings sa sin mga classrooms ang napagibo asin na itaon ng kwenta sa nagkaperang barangay kan Manito Albay. Mabuher kay di gwapang mga school building ang pinagibuman sa manibibang lugar na sakop kan segundo distrito kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Naging matrayumpo ang ginibong primerong Agri-Tourism Summit kasuhapon sa Virac, Catanduanes kung sa'y nagbiyon ng puwersa ang Department of Agriculture as in Department of Tourism Regional Office, katuwang ang TESDA sin Agricultural Technical Institute, Gobyerno Provincial kang Catanduanes, Gobyerno Lokal kan Virac as in ibang stakeholders kung sa'y nagatindir ang disayis na farm owners. Ibinusol ninda DOT Regional Director Herbie Aguas, as in DTI Regional Director Elsa
ang programa kung saan ang Catanduanes ang may enot bilang prime project destination para sa pagbabago. Natukarman ang mga programa sin mga requisitos para sa akreditasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Padagos ang pagbabakan inflation rate sa Bicol Region. Yan ang pinagkumpirmar ni Philippine Statistics Authority Bicol Information Officer Vladimir Peraha. Segun sa bulan ni Agosto kang presenteng taon, ang mga pag-rehistro ng reyon mabot sa 7.4% ang pagbaba ng inflation. Asin ngunya na Setyembre, bumidaba manini sa 6.9%. Ipanilawanag ni Perahan ang pagbaba kan presyo kan nagkapirang barakalon sa mga merkado publiko. Resulta ng paglangkaw kan supply kay niyo ang supply and demand policy. Sa ibong nalado naglangkaw man ang presyo kan mga alcoholic beverages as in tobacco products. Naglalaom si Perahan na masustenir ang pagbaba ni kan inflation rate sa Bicol. Kailan tapadagos man kiraring kadipisilan darakan pandemyang COVID-19. Baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bilang pagsunod sa ipinalawas na Diocesan Circular No. 24 Series of 2021, si Bishop Joel Bong Bailon na para mientras na isarado ang mga sementeryo po sa Oktubre 30 sa Good Nobyembre 3, 2021 bilang pag-antisipar sa pagruso kan tao sa selebrasyon kan All Souls Day as in All Saints Day na pwede maging super spreader kan COVID-19. Nagpaluwas naman ng direktiba si Alcalde Crisel Lagban Luistro kan Tabaco City. Sa Executive Order No. 36 Series of 2021, noon kan Oktubre 15 binuksan na nindahan mga sementeryo sin pinagtutugutan na maglaog sa Tabaco City Cemetery. Ang 30% ang kapasidad o katumbas inin nin 200 katawo, 400 na individual sa Catholic Cemetery, 160 o 76 sa Chinese Cemetery, sanggato sa persona sa San Miguel Catholic Cemetery, asin 482 sa Sanctuario de Albay Memorial Garden. Isasarado ang nasabing mga sementeryo alas 12 nin matanga sa Oktubre 29 sagod sa Nobyembre 5, 2021. Solamente en 3 persona kada pamilya ang pwedeng magbisita sa kaypo na magdara nin ID. Ang mga mapapatunayan na nagbayular digdi ang makampang sa magkakanigong penalidad. Sa kamawota na mabakunahan ang 50,234 mga kamaligenyos, igdadara na kan Municipal Health Office kan kamalig sa kada barangay ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Kaso hapon na sa barangay Palanog ang vaccination team kung saan nakapagbakuna sindanin mabot sa 100 Gs na individual na kaibahan sa priority group gamit ang Sinovac vaccine. Ang siring na aktibidad magpapadagos man sa iba pang barangay sa munisipyo. Kasabay kay di may gutman na pinagpapasunod kan lokal na gobyerno kan Kamalig ang Executive Order No. 15-2021 kung saan ang gabos na mauruli sa banwan kay po na mag-report tulos sa Kamalig Training Center CTC 24/7 holding screening area sa barangay Salugan para sa magkakanagon disinfection, profiling, testing as in assessment. Sa ngunya ng Kamalig gawa ng 460 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19, 363 digdiyan naka-recover, 25 ang nagadan as in 71 ang aktibong kaso. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly.
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-lain hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Bye, Mom! Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. DZGB,
Bareta alas 12. Padagos kita sa mga baretang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Ipinahayag kan Department of Trade and Industry o DTI na may gut nindang babantayan ang posibleng mga paghiro sa presyo kan mga pangenot na barakalon sa nasyon. Katako din kan serya nin aumento sa presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun kay DTI Undersecretary Ruth Castello, dakula ang posibilidad na makaapekto ang nangyaring oil price hike sa presyo kan mga barakalon. Pero sa ngunyan sinabi niyang wala pa sindang na-receiving price increase request ikan sa mga manufacturers as in producers. Pero digdi babaloon man kan DTI na magbago ang presyo kan mga Noche Buena items ngunya na holiday season. Dapat sa presidente kang nasyon itawan poder na suspendiron ang pagpataw ng excise tax sa petrolyo sa irarom kan bako ordinaryong sitwasyon. Yan ang reaksyon ni Senador Coco Pimentel sa hirit ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Natawanan ng Department of Energy ng poder na isuspendir ang excise tax sa produktong petrolyo ngunya na sunod-sunod ang oil price hike. Tinawan man nindo ni Pimentel na siring na klase ng poder dahil dapat ipagtaw sa sarong bako ilihidong opisyal na arog kay Cusi. Mientras na sinabi man ni Energy Committee Chairman Senador Win Gatchalian na konforme siya sa pagsuspendir sa excise tax sa petrolyo para mabawasan ang epekto kan biglang pag-aumento kan presyo ng krudo sa world market. Desisyon na kan International Criminal Court o ICC kung gagamito ninda sa sadiring investigasyon ng drug war matrix table na ipinalwas kan Department of Justice. Ang drug war matrix table sa public document na laog ang resulta ang primerong batch kan 52 na kaso kan drug war killing sa irarom kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Department of Justice Undersecretary Adrian Sugay na inibukas para sa publiko kaya daing warang magiging problema kung gamito ni kan ICC sa kamawota na gusto ninda. Katakot kay ipopublikar sana kan DOJ ang resulta kan separado pang 30 na drug war killing cases kung tutugutan na ini ni Presidente Duterte. Mantang sinabi man kan ahensya na magpo-focus na sinda sa pag-review kan mga drug war related cases sa mga urban areas. Sa ngunyan, nasa 6,000 na kaso pa kay puanindang adalan na mas dakol kumpara sa nainot na batch as indiit na bulo na sana ang natatada sa ahensya. Bareta sa ibang nasyon. Uminabot na sa 1 bilyon ang natudukan ng COVID-19 vaccine sa India. Naabot kan nasyon ang nasabing bilang nagkapirang bulan matapos ang pagrapado kan second wave kan infections na ikanagaran kan nagkapirang ribong tao. Nagpatanid ba ng mga eksperto sa India na dai pa dapat sinda magrukyaw dahil igwapan ng sobrang 3 milyon na dai pa natutudukan ng COVID-19 vaccine. Uminakol na sa 30% sa adult population ang natawanan ng full vaccination as inigwasan ng 74% ng tawanan sana ng 1 dose. Sigun pa sa Ministry of Health kan India, nasa 41% ng mga aki na nasa edad 18 anyos pababa ang minakompuesto sa nasyon na daimang pwede pang matudukan nin bakuna. Pinag-aaditan man kan mga eksperto ang sagirarin na pagbukas na kan India kan sa indang nasyon para sa mga turista siring man ang pag-importa kan sa indang bakuna sa ibang nasyon. Posible man na makamati ang India ng third wave lalo na papaabot na Hindu Festival of Lights sa bulan ng Nobyembre. Bareta sa lado ng sports. Bigla laoman na magiging mahigpit ang Game 2 kan Best of 7 Championship Series sa PBA Philippine Cup Finals. Entry kan Magnolia Hotshots sa Sintok and Tex Tropang Giga. Sa Game 2 dyan nabanggi sa Bacolor, Pampanga, babaloon kan Tropang Giga na makamtan ang ikaduwang panggagana lagad inako ni Coach Chot Reyes na magabat ang laban dahil ang taram niya na ang Hotshots babawi man sana sa kawat kung kaya pasiguro man sinda. May salida na sa single-use plastic na gamit sa packaging asin na nagiging abon sa pananom kan itinapok sa daga. Idapod dining permapacks kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Ang Magic and Permapack nasa minimally processed biopolymer na gibuhali sa mycelial chitosan na nagpo-produce ng enzymes na pwedeng pumidaso sa plastic asin ang protein na inapod na sericin na makuha sa cocoon kan silkworms. Nariretinir kan Permac ang moisture asin mantinidong areglado ang tamanyo shape kainin mas halawig na panahon kumpara sa iba man tan dipisil na magisi ini.
idinadagpa na 100% na biodegradable ini. Nagtutubunan ng mga eksperto na sa paagikan permapack, dagos ng mahali ang sirkulasyon kan mga plastik. Istorya na iiba. Sarong lalaki sa Japan na ninaresto sa pagtubod na pigabuso kay niyan mga ataman niyang ikos. Dahil sa social media ang mga pigpost na video kan 59 anyos na si Masatoshi Hosono. Mantang pigpepersa niyan sa mga ataman na ikos na maglangoy sa sarong bathtub. Dahil ordinaryo ng habot talaga kan mga ikos sa tubig, pinagkukonsidera kan mga otoridad na pang-aabuso sa hayop. Ang ginibo ni Hosono sa irarom kan Animal Protection na laws kan Japan. Inaresto si Hosono matapos magsumbong sa IT Police ang saro sa mga nakahiling sa iyang mga social media post. Flashback. Oktubre 22 kan taon 2002 kan magadang sa edad na 62 anyos duman sa Manila, ang pioneer sa Philippine modern cartooning na si Severino Nonoy Marcelo. Naging pamoso siya sa pag-create kang karakter na Ikabod Bubuit o sadit na kino sa comic strip na Ikabod kang 1970 sa good 2002. Saro ining satirical strip napigbunyagan ng Pilipinas bilang Dagalandia, napig-erokan kan mga kino. Pinagamit yan comic strip para iportray ang mga bistadong political figures as in iba pang personalidad bilang caricatures, bilang mga kino. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB Newsbase. Patarabang tabang News Director din Prata 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sedong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaunto. Ako po si Renz Luna. Marinapon kay Buddy Alexander de la Cruz Talidon, Joren Samba sa Tornino Barcenas, asin si Pading Glenny Marty Zachary. Kay maghali na magpuknat, masunod ang programang Iskaramusa. Kay Bas Angel Mustasa, pagkatapos sa nagkapir ang mga pagiromdom. Sindong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, it's 12:35 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siyang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures.
At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tay, kasal na po kayo? Sa araw, todo sa suporta si tatay habang nagpapa-breastfeed si nanay kay baby sa unang 6 months. At sa pagpapa-breastfeed, kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Sa gabi, tuloy lang ang pagtulong ni tatay upang makapagpahinga ng maayos si nanay. Hindi lang naman si nanay ang kailangan ni baby, pati si tatay ay hinahanap-hanap din niya para ihele at kantahan siya. Tulog na po ako, Tay. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior